Ayan, kamusta po sa inyong lahat? So, ang iluluto po natin ngayon ay pakbet. So, meron po akong ampalaya. Meron din po tayong kalabasa. Okra. Talong. At baboy. Oops, may langaw pa. Basta may nalangaw yun ah. Tapos may bawang, sibuyas, kamatis. And then, eto ho ay luya. Para pampalis lansa. Tapos, yung ating sitaw. So, ayan. Ayan, guys. Kung mapapansin nyo, may kalabasa rin doon sa may kamatis. Kasi dudurugin ko siya para maging malapot yung ating sabaw sa gulay. So, ayan, guys. Ang aking mga gagamitin sa pagluluto ng ating gulay na pakbet. Pinakbet o pakbet. So, ayan guys, nagigisa na po ako. Ginisa ko na po yung lahat-lahat. And then, ilalagay ko na rin yung kamatis at yung patatas na hiniwa ko ng mas manipis. Na siya yung gagamitin nating pampalapot ng sabaw nitong ating pakbet. So, ayan, gisa-gisa lang po natin silang lahat. Hanggang sa sila po ay magisa. Syempre, ginigisa-gisa. So, ayan guys. Gigisa lang nating mabuti kasi mas masarap pagka ginisa mo ng mabuti yung mga sangkap. As you can see guys, ayan, medyo naturaw na yung ating mga gulay na nilagay. Next naman nating ilagay ay ang ating karne, which is 1/4 na baboy po yung nilagay ko dyan, guys. So, ayan, igigisa lang po natin siya ulit. Excuse me po. Igigisa lang natin siya ng igigisa. Kasi po, pagka ginisa mo siyang mabuti, mas lalo pong kumakatas yung lasa ng karne para mas lalo pong maging malasa yung ating ulam o yung ating gulay na pakbet. So, ayan guys, karirin natin ang pagigisa kasi po ang pagiging masarap ng isang ulam o ng gulay ay kung igigisa natin ng bonggang-bongga lahat ng ilalahok nating pampalasa sa kanya kasama na yung karne at the same time yung mga sibuyas na yan, kamatis. So, ayun. Gisa is the key para sumarap ang ating pakbet. Yes! Ano ba yan sinasabi ko na yan? So, ayan guys. Igisa lang ha. Okay, ayan, nagisang gisa na po. As you can see, ang ating karne ay luto na. Gisado na po na bonggang-bongga, pati yung sibuyas, kamatis, at saka bawang. So, ngayon lalagay na natin yung sitaw, yung ating ampalaya, syempre, at sunod naman ay ang ating kalabasa. So, ayan, as you can see, ayan guys. Sila kasi yung mga medyo matagal lumambot. So, ngayon, hahalu-haluin lang natin siya kasi yung karne nasa ilalim para naman hindi masunog yung ating karne na nasa ilalim. So, ganyan lang guys, haluin nyo siya. Pero wag naman yung halo na ano ha, makamadurog naman yung ating gulay. So, ayan, haluin lang po natin siya ng tamang halo lang para lang hindi po malasog ang ating mga gulay. So, ayan. So, ayan. As you can see, guys, hinalo ko siya. So, since naigisa ko na siya, dagdag tayo ng tubig. So, isang baso ng tubig, guys, yung dinagdag ko. Kasi mahirap naman na
masunog siya kasi oil lang yung gamit natin. Tsaka mas masarap kasi kung medyo may sabaw-sabaw yung pakbet. So, ayun. Kami gusto namin yung masabaw. So, ayan. Takpan na natin siya. And then, wait lang natin siya for 5 minutes. Tapos, after 5 minutes, guys, syempre. Ayun. After 5 minutes, ayan na siya, guys. Kumukulo-kulo na. So, ayan. Ilalagay na natin yung natitirang gulay. Para naman makumpleto na ang ating pakbet. So, ayan na yung okra. Next naman natin, guys, ay ang talong. So, ayan. Ihalo lang po natin yan, guys. So, ayan. Halo lang natin. Nahuli yung dalawang gulay na yan kasi madali lang naman silang lumambot. Tsaka, pag sobrang lambot sila, hindi na sila masarap. So, ayun. Kaya, okay lang na mahuli na silang ilagay. Pero kung yung ibang nagluluto, sabay-sabay na lahat yan eh. Pero ako is, ganyan ang pagluluto ko ng pakbet. So, ayan guys. Lagyan na rin natin siya ng bagoong. So, ayan yung bagoong. Wala po akong alamang guys. Pero masarap din sana kung may alamang. Pero ang gagamitin natin is yung boneless na bagoong. Yung nabibili na nakabote. So, ayun. Hinahalo ko lang siya para naman nakatining na kasi yun eh. So, para mas malasa siya. Mga isang sandok guys ang aking tansya. So, kung gusto nyo medyo maalat, kayo na pong bahala kung gusto nyo dagdagan. Pero, ayun. Naglagay muna ako ng isang sandok. And then, ayun. Dagdag ako ng konti para sa mas malasa nating gulay na pakbet. So, hinahalo-haluin lang natin siya, guys, para kumalat yung bagoong. So, ayan. Malapit ng maluto ang ating gulay. Next, maglalagay din po ako ng tak-tak-tak Ajinomoto. So, ayan, konti lang, guys. Para pampalasa rin siya. So, ayan. Kunting kembot na lang, maluluto na yung gulay natin, guys. So, ayan. Kumukulo na po ang ating gulay. Ayan. As you can see, luto na po ang ating gulay. So, mula nung lagyan ko siya ng pampalasa, nag-alat lang ako ng 3 minutes para totally maluto na yung ating gulay. At sa nakikita nyo, kumukulo na siya at totally luto na po ang ating pakbet. So, ayan. Naamoy ko na po. Grabe. Ang sarap. Ang bango ng amoy. Nakakagutom. So, ayan. Ayan na guys. Ang ating pakbet. Kasi nagugutom na ako. Naghain na ako guys. So, ayan ang ating finish. Pakbet. Finish product na pinakbet o pakbet na gulay na atin pong niluto para ngayong tanghalian. So, ayan guys. Isa to sa mga favorite na gulay ko bukod sa chop suey, pakbet. So, yan dalawa na yan talaga. Pero, at this point in time, mas gusto kong kumain ng pakbet. So, ayun. Ayan, tikman na natin ang ating pakbet. Tikiman time na ito. Okay. Ang sarap ng pagkakaluto ko ng gulay, mga Inday. So, kung kayo ay mahilig sa gulay, try nyo rin pong iluto itong pakbet o pinakbet. Healthy dahil gulay. Siyempre, masarap. Pwedeng-pwede ng pang-ulam. So, ayun guys. Hanggang dito na lang po ang aking video. So, ayan. So, salamat sa lahat.